are you doing? Can you hear me okay? Oh, I was just watching TV. Watching TV? Yeah, watching the news. Me, I'm here and catering to my mother because my mother is mild stroke. She had a stroke? Mild stroke. Oh. Amo na sis? An kuan? Tunyani na. Inaalagaan ito nanay. Catering to your mother? Kergi. Oo, inaalagaan mo tin nanay. Oo. Katababantay, catering to your mother. Hello, are you here? Idol, ayan, bagong umaga, bagong pag-asa. Ayan, andito naman si Labori Team. Kumakatok sa inyong mga pintuan para tayo ay magkakwentuhan, mga kakumars at kakupars. Ayan, araw-araw tayo nagsasama. Araw-araw may mga naibabahagi mga kwento si Labori Team. Kasama si Heart at saka ang mga special nating mga bisita na nagaantabay araw-araw ka Labori Team. Maraming salamat. Ayan, yun na nga pag-uusapan natin ngayon, Heart, ay iba't ibang pag-uugali na tao, ay lahat ng tao ay may kanya-kanyang attitude na tinatawag. Ayan, ano ba ang attitude mo, kakumars? Ikaw, kakupars, anong ugali meron ka? Nanggigigil si Labori Team, ano? Siyempre, ang pag-uusapan natin ay attitude nga, sinungaling. Ayan, umpisa natin, ugaling pagsisinungaling. Ayan yung ayaw na ayaw ni Labori Team. Ikaw, kakumars, sinungaling ka ba? Sinungaling ka ba, kakupars? Ayan, siyempre, pero lahat naman tayo ano, hindi natin tanggap ang mga taong sinungaling sa ating buhay dahil ang pagsisinungaling po ay nakakawala ng tiwala. Ayan, yan po ang unang-una nating naiisip, ano, kapag sinungaling po ang ating mga kaharap, mga sinungaling ating mga kaibigan o kahit sino mga sinungaling ang nasa inyong harapan ay nakakawala po yan ng gana. Nawawala po ang ating pagtitiwala sa kanila dahil kung sinungaling, ano pa ba ang pwede nilang mahatid sa atin kundi puro kasinungalingan, 'di ba, Heart? Ayoko din 'yun. Lahat naman tayo siguro ano, ayaw natin ng mga taong sinungaling. Kapag nagsisinungaling, hindi natin pwedeng ibigay ang ating tiwala. Pwede natin ibigay ang ating tiwala sa simula, pero kapag nasubukan na natin ang taong 'yon, nawawala ang ating tiwala sa kanila. Minsan iniiwasan din natin 'yan. Iniiwasan natin ang mga taong sinungaling dahil wala silang naidulot na magandang pakay sa ating buhay. Oh, mahirap talaga magkaroon ng mga taong sinungaling sa ating buhay. Ayan, attitude number 2. Attitude. Sabihin natin napakasimple pero ano, matampuhin. Ayan. Marami sa atin ang matampuhin sa pamilya. Ayan, ilan po diyan ay mga bunsong kapatid, panganay kapatid at kung sino-sino pa, normal lang po ang sa tao ang magtampo, ano. Marami po tayong mga nakilala at makikilala pa mga taong matampuhin ang aking ilong. Eh, ito na nga, kapag matampuhin kasi ang isang tao, minsan nakaka-buisit din naman, no? Lalong-lalo na kapag sa friendship, ano, may mga kaibigan ka na puro tampo, tampo dito, tampo doon, tampo dito. Doon po pinagsisimulan po minsan ng away ng mga magkakaibigan. Ayan, kaya ikaw matampuhin, itigil mo na yan. Ayan, siyempre, siguro may pinanguhugutan si Kakumars o si Kakupars, bakit nagtatampo? Halimbawa, bigyan ko po kayo ng halimbawa. Ayan ba, nagpa-party ako. Circle of friends are invited in that party, sa party na yan. Yun na lang, alam ko na may kukontra sa party na yan. At hindi mo na imbitahan si Kakumars na close friend mo, nakalimutan mo lang naman. Nagtatampo. Siyempre, sino hindi magtatampo? Close friend mo, hindi mo na-invite sa party. O, normal na ano yun, tampo. Hanggang umabot ng isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, hindi ka kinausap. Siyempre, pag may nagtatampo mga kaibigan, it's either po na
ikaw, ako ang lumapit, yung gano'n. Pag-usapan, Anan. Alamin kung ano po yung problema. Bakit ka ba? Hindi mo ako kinikibo. Hindi mo na ako nire-replyan. Hindi ka sumasagot sa tawag ko. Ayan, nagtatampo siya. Hindi siya galit. Nagtatampo. Magkaiba po yan. Kapag may nagtampo na kaibigan, i-approach natin. Ilapit natin ang ating mga sarili. Kung alam natin tayo ay may pagkakamali. Ayan. Kung siya naman, sana ganun ka rin. Kung alam mo nagtatampo ako, alam mo may nagawa kang hindi maganda, kaya ako nagtatampo, lumapit ka o pag-usapan, ano, pakinggan ang paliwanag ng bawat isa. Yun naman talaga importante. Nakikinig tayo kung ano ang paliwanag mo, paliwanag ko. Kung ayaw mo makinig, left the group. Ah, diba? Ganyan lang naman talaga. Normal sa isang tao ang magtampo. Parang si ano, si Kakumars, oh, hindi ka nakapunta sa GLS niya, alimbawa, sa LS niya, na ni StreamYard hindi niya ma-avail, oh. Nagganon-ganon yung ano, wifi. Paano ka manunood? Paano ka magta-type doon? Nawalan ka ng gana, wala siyang internet, akit baba siya, akit. Sa tingin mo pupunta ako? Hindi, 'di ba? Nagtampo siya, nag-message, hindi ka man pumunta sa LS ko. Hey girl, oh, paano kami pupunta sa ano, sa LS mo? Ikaw na rin mismo nagsabi, na no, paikot-ikot-ikot lang ang internet mo, iha. Oh, 'di ba? O, sino pupunta? Nag-message ka na eh. Ay, hindi ako makakapag, ano, makapag-LS kasi wala kaming wifi. Mahina ang internet. O, paano ka ba pupuntahan? Eh, papunta namin, umiikot-ikot ka sa screen. Diyos ko, Lord Kakumars, dapat nag-iisip ka rin, o, diba? Kesa pumunta kami sa LS mo. Eh, di ba tulog na lang? O, good night! Ganun din. Mega-mega shoutout sa lahat po ng ating mga kaibigan sumusuporta sa Labori Team. Ayan, pangatlong ang ugali na ayaw nyo. Ugali ba yung pagnanakaw? Pagnanakaw, o oh, heart, nagulat si heart. Hindi ako magnanakaw, sabi niya. Hindi ko sinabi magnanakaw ka, heart. Yung katabi mo, o. Oh, si Kakumars, yung katabi mo, may katabi ka, Kakumars nanonood ngayon. Yung katabi mo, magnanakaw, o. Oh. Tanungin mo sa kanya, yung pag-uugali, bakit siya magnanakaw, o oh, nagnanakaw, o, oh, diba? Siyempre, mahirap din naman yung ugaling magnakaw sa hindi natin pag-aari. Ayan, halimbawa, nagnakaw si Kakumars ng bag. Bag ni Kakumars din, ninakaw niya. Diyos ko, bakit naman nanakaw? Hindi kitang kita. Siguro yung laman ng bag, nandun ang pera, nandun ang cellphone, nandun ang mga candy, mga suklay, mga lipstick. Yun yung pwede mong nakawin, Kakumars. Ibulsa mo lang, tapos paalam ka lang, go, see you later, go, ganun. May mga kakilala tayong ganyan, ano, na pang maliliit lang po na bagay, pero ninanakaw nila, Diyos ko, Lord. Huwag naman, kapag kayo po ay may gusto sa buhay, gusto na gamit, alimbawa, huwag niyo pong nakawin ang lipstick na kakumari niyo. Kapag nasa CR, nakawin mo yung bag na sa aba, kumain sila heart. Si Kakumars na kakilala natin, nag-CR si Kakumars, binuksan yung bag, kinuha ang lipstick, kinuha ang cellphone, pinatay ang cellphone, tsaka siya umalis. Paglabas, umalis. O, diba? May emergency. O, diba? Nakarelate si Kakumars. Diyos ko, Lord. Huwag natin gawin yun. Kapag gusto niyo pong magnakaw, ano, o magkaroon po ng isang gamit, ito po ang aral. Huwag po tayong kumukuha ng isang bagay na hindi po natin pag-aari. Ayan, lahat lang po ng mga gamit na yan ay napaghirapan, ay pinagpaguran o pinaghirapan ng inyong mga kaibigan o sa, yung mga taong nakapaligid sa inyo. Yun po ang akin sinasabi. Ang pagnanakaw ay hindi po yan magandang gawain. Manghingi, mas maganda po yun. Maaari po kayong humingi, maaari po kayong magmakaawa sa iyong mga kaibigan. Kung gusto mo yung cellphone niya, hingiin mo. Huwag mo nakawin. Marami naman tayong mga kaibigan na ganyan. Pag hiningi mo ang cellphone, ibibigay sa'yo. Load, o, oh, diba? Saan mo ilalagay ang load kung wala kang cellphone? Ang tanga naman ito. Yun nga, heart, o, oh, diba? Hingiin, o. Oh. Alam ba, wala kang lipstick, nagustuhan mo yung lipstick ni Kakumars. Instead na ka nakawin mo, na tapos na nasa CR siya, hingiin mo, o. Oh, oh. Siguro naman maiintindihan. Lagyan mo ng acting. Oh, Kakumars. Ganon. Gusto ko yung lipstick mo. Parang hindi na. Gusto ko yung lipstick mo. Mag-arte-arte ka pa. Diyos ko, direkta muna. Bakit ka pa mag-arte-arte? Ganon din naman ang patutunguhan. Marami kasing ano. Ayan pa. Maarting kaibigan. Speaking of maarting kaibigan. Kung ayaw, maarte ka. O, ayaw ka na yung maarting kaibigan, heart. O kung nag-arte-arte ka, Diyos ko, hindi kita i-entertain. No? Ayaw ka nang maarte. Ayaw ko. Gusto ko ako na lang yung maarte. Yung ganon. Diba? Ugali ba yun? Pag-arte. Hindi ah. Parang primadonna. Yun na lang.
pa-special, ayan, yung mga ugaling ganyan, pa-special, pa-importante, feeling artista, feeling celebrity. May mga kaibigan tayong ganyan, ano, pag in-invite mo, ang daming-daming dahilan, ang dami-daming artist sa katawan, ganito, ganyan, ganito, di ba, manahimik ka, hindi ka na-invite sa susunod, pinapainit mo ang ulo ni Labority. O, ayoko na yung ganyan heart, yung, ano, feeling star. Alam mo yung wala pa naman na napapatunayan sa buhay, feeling star na siya. Yung gano'n, ano pa, mga ugaling ayaw nyo makasama sa buhay, ano pa, epal, kupal, yan. Meron tayong mga kakilala na ganyan, ano, mostly talaga, ang mga epal at kupal ay sip-sip sa manager nyo, gano'n. Sip-sip sa pinagtatrabahoan nyo, sa sip-sip at kupal sa pinagtatrabahoan nyo. Gusto niyang magpalakas, ayan, magpalakas. Makita na siya, masabing apple of the eye, ayan, ayaw natin yung ganyan. Kasi kahit gaano, ano, kahit gaano ka working, work hard ba, nagtatrabaho na maayos sa trabaho mo, kung may epal o kupal. Diba, yun ang napapansin ng amo, Diyos ko. Amo, diba, dapat nakikita nyo po yung mga nagtatrabaho o hindi, o yung puro chika-chika lang, dinadaan sa chika-chika, chika-chika dito, chika doon, hanggang sa umuwi, wala na nagawa. Pero yung mga tao nagtatrabaho, hindi sila napansin. Diyos ko, palakpakan po natin ang inyong mga sarili, dahil kayo po ay nagtrabaho ng maayos, at hindi kayo napansin ng amo nyo, diba? Ganun talaga, para maiwasan ang mga kupal o epal ng mga tao sa paligid, wala, magbitamina, ayan. Magbitamina kayo ng vitamin C dahil para hindi kayo ano, agad na pumapatulad sa kanila para maiwasan sila. Diyos ko, napapahaba na lang ating usapan. Eto na heart, oh. Ugaling ano, chismosa, malagat siguro ganun. Chismosa, yung attitude ng isang chismosa, ayan, sabihin natin. Kasi kapag chismosa, yung ugali niya, parang squatter. Hindi naman lahat ng chismosa tagal squatter yung bunganga. Siguro yung bunganga lang, hindi yung pangangatawan. Yung bunganga, chismosa, amoy ano, amoy tulay, ayan, amoy silong ng tulay. Tapos yung katawan, para siyang ano, naburo na sa suka. Ay, Diyos ko, lahat ng mga chismosa, ano. Yun lang talaga siguro. Piliin natin yung mga taong nakapaligid sa atin. Lahat kasi minsan, may mga chismosang palaka na gusto niya lang i-manipulate ang lahat ng mga tao na sa paligid. Kapag may ayaw siya, inaano niya, pinupuntahan niya yung iba't ibang tao. Nag-i-effort, heart, o, nag-i-effort. Binibigyan niya ang sarili niya sa lahat ng mga tao para lang masabi ang kanyang pakay para masira ang isang tao. Huwag ganun. Dapat nag-iisip po tayo. Hindi lahat ng mga sinasabi ng chismosa ay totoo, oo. Lahat po ng chismosa ay may pakay. Gustong sirain ang isang tao, ayan. Kapag tayo ay napatanghay sa kanilang mga kagustuhan, tayo po ay isang ano na rin, walang silbi sa buhay. Dapat nag-iisip po tayo, gamitin po natin ang ating sariling kaisipan, sariling bibig, sariling puso, sariling pangangatawan. Walang sino man ang magdedesisyon sa atin na kagalit mo, kagalit niya, ganun. Diba? May mga tao tayong kakilala na ganun. Hindi porque kaaway mo, gusto niyang awayin mo din. May mga tao na iniiwasan niya, gusto niya iwasan mo din. Walang ganun. Dapat magkaroon po tayo ng sariling desisyon sa buhay. Ayan. Gamitin natin, gaya ng ating sinasabi, gamitin natin ang kapangyarihan ng ating puso. Gamitin natin ang sa tama kapangyarihan mag-isip ng tama. Ayan, napapahaba na ang ating usapan, ano heart. Itutuloy natin bukas na lang. Bukas na lang. Ayan, gaya ng ating sinasabi, bago umalis ng bahay, huwag ko kalimutang hagkan at yakapin ang iyong mga mahal sa buhay. Dahil sa iyong pag-alis, hindi niyo po alam kung kailan kayo kukunin ni Lord. Ayan. Sa lahat ng nasabi kong pag-uugali, heart, ano yung naayaw mo? Ayaw ko sa akin sinungaling. Basta sabi ko na lang palagi, gawin mo na lahat ang gusto mong gawin sa akin, wag lang magsinungaling. Kasi nakakawala ng gana. Kapag ako nawala ng gana, heart, maganda ka. Hindi mo na makikita. Si Labority, makikita-kita tayo bukas ng umaga. Ayan.